Meron tayong isang surprise phone na i-review for today. And ito ang Tecno Spark 6 Go. Sobrang mura, no? 3,990 lang ang kanyang 2 gigs of RAM and 32 gigs of storage. Na, na-intriga ako kung ano nga ba meron sa phone na ito. Ang dami naghahanap, ang dami nagtatanong dito sa channel ko. Tara, i-unbox muna natin ang Tecno Spark 6 Go. Ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. Na-unbox na natin ang Tecno Spark 6 Go. Masasabi ko sa inyo, very basic entry-level phone siya. Plastic ang kanyang likod. Then, ang kanyang harap is a very generous 6.52-inch na screen. Now, meron siyang dalawang variant dito, no? Ang kanyang 2 gigs of RAM and 32 gigs of storage. Meron siyang MediaTek Helio A20. Then, ang kanyang higher variant, na 4 gigs of RAM, 64 gigs of storage, meron siyang processor na MediaTek Helio A25. So both of them are 12 nanometers na chipset and well, pang basic entry level lang talaga siya. For very basic use like Facebook, social media, and pang ng YouTube, then pang kuha ng konting photos. Then of course, pwede mo rin pang video conferencing and online schooling. So tiningnan natin ang kanyang score sa Antutu. No? Binigay siya ng 72,000 points which is okay. Dalagang pang basic entry level lang siya, no? And binalak ko i-try ang kanyang 3D Mark test, no? Hindi man lang naging compatible, no? Kasi your device is only compatible with part of this test. Hindi buong test kaya na i-support. So, hindi natuloy. Then, tinan natin ang kanyang screen. Meron siya 6.52 IPS LCD 720p and itong okay, Corning Gorilla Glass 3 protection. Madalang ko makakita sa mga phones like this price and ganon ka mura, merong Corning Gorilla Glass, no? Mga iba siguro, hindi natin alam kung anong klaseng glass. Siguro, kung na-scratch, dalagang sugat na. Pero sa kanya, nilagay pa din ng Corning Gorilla Glass 3, which is a good job by Tecno. Then, tinay natin manood ng movies dito, no? Sasabi ko, malaki ang kanyang baba dito sa phone na ito, no? Medyo makapal. Then, at the same time, yung kanyang size, hindi naman sobrang nipis. Pero overall, ang kanyang screen pag nasa loob ka ng bahay, very vibrant.
So, panood ng, ng movies, ng Netflix, okay naman siya, no? Wala namang masyadong reklamo dito. Hindi ko naman masasabi na talagang poorly made ang kanyang IPS LCD. But, pag lumabas ka sa bright outdoors, then tinapat mo sa direct sunlight, dyan na tayo nagkakatalo. Halos wala akong makita sa kaka-glare sa phone ko, no? Under direct sunlight, halos wala akong makita. Halos black ang aking screen. Kailangan pumunta sa lilim para magamit lang aking phone. Pero under direct sunlight, wala ka talagang makita. Yan, tinry natin mag-basic gaming, no? Then, ako, siyempre, with my favorite game, Call of Duty, ang settings niya, lahat pinakamababa ang kaya, no? Then, tinry natin maglaro. Masasabi ko sa inyo, medyo nabitin ako. And, mafe-feel mo talaga yung frame drops dito, no? Kasi, itong si Call of Duty, medyo matakaw siya sa GPU. And ang GPU nito is very, very basic. Though, medyo nakapatay naman ako ng ilang rounds, pero hindi ko siya ginusto tuloy-tuloy ilaro ng mga isang oras kasi hindi ako masyadong happy sa kanyang graphics, no. Siyempre, sabi ko kanina, pang basic everyday usage lang siya, hindi talaga siya built for gaming. Pag-usapan natin ang kanyang camera. Meron siyang dual camera setup. Ang kanyang main camera is a 13MP main shooter together with a depth sensor, no? Then sa harap meron siya 8MP na selfie camera. So tingnan muna natin ilang shots from the front and rear camera dito sa phone na ito. Nakita natin mga shots outdoor, okay siya, no? Wala ka problema, malinaw, maliwanag, okay. Pero pagdating sa indoors, medyo may pagka-grainy siya, no? Siyempre, dahil sa kanyang build, no? Hindi siya talagang build for taking good, low light, night photography pictures, no? Then, tinan natin ang mga videos na nakuha ko sa phone na ito, sa harap at sa likod. Guys, this is how it looks like when you're vlogging using the front camera of the Tecno Spark 6 Go. Well, a little bit grainy and kind of hard to adjust to the lightings. That's what I see. Yung sa kanyang rear camera, masasabi ko surprisingly good, no? Though medyo jittery siya, pero yung mga nakukuha ng images sa video, okay naman, sharp sa bright outdoors. Then sa selfie camera naman, okay naman siya. Though pag nag-a-adjust ka sa lightings, no, medyo nagda-dark light and dark light din siya. Medyo nahirapan na kanyang sensor na mag-detect ng ilaw. So yun lang naman ang deficiency nitong front-facing camera niya. Pero pagdating naman sa mga Zoom na calls, na steady lang, no? Then Viber video call or Google Hangouts, okay naman siya. Na-test ko, very, very nice ang kanyang resolution. Siyempre, for video conferencing. Guys, meron siyang 5,000 mAh of battery. Then, nagsusupport siya up to 10 watts of fast charging. So, dinayin natin ang kanyang battery down to 80%. Then, chinarge natin pabalik ng 100 using the same cable and the same charger provided sa loob ng box. Medyo naabutan tayo ng matagal kasi 10 watts nga lang ang kanyang support. 3 hours and 6 minutes bago natapos ang full charge itong phone na ito. So guys, this phone comes in 3 colors. Meron siyang white, may blue, at may green. Hawag natin ngayon ang color green, Ice Jedi. Ang kanyang tawag, medyo kakaiba, no? Parang Jedi. So guys, anong tingin niyo sa phone na ito? Okay ba o hindi? Comment kayo sa comment section below para alam natin kung anong tingin nyo sa phone na ito. Though ako, for me, okay siya. Mura. Though hindi mo talaga siya gagamitin for gaming, pero for everyday use, okay na okay siya. Kaya mag-basic vlogging kayo, pwede dito eh. Basta steady lang yung camera, hindi yung hindi kayo mag-outdoors na hawak mo sa kamay mo na yuyug. Or pwede mo gamitin ng basic na gimbal para medyo mas steady na konti. Or yung mga selfie stick, okay din yan. So, mabibili natin ito sa Lazada and sa Shopee sa official store ng Tecno for just 3,990. Ipopost ko ang link below para malaman nyo kung saan nyo mabibili ito, no?